iba't ibang relihiyon, iba't ibang paniniwala, iisang dibdib sa watawat ng Pilipinas. Libo-libong estudyante, iba't ibang aspeto at iisang pananaw ang makapagtapos at makamit ang pangarap. Estudyanteng pagkakasyahin 1,000 sa 2 linggo, di na pa, corned beef, noodles, lulutuin ngayon, ulam hanggang hapunan. Uuwing boarding house, pagod na, yayain ng tropa, bili soju, Yakult, masaya hanggang maabutan ng umaga kung minsay papasok ng di umagahan. Dulot ng pagmamadali, makapasok lang sa tamang oras at di mapabilang sa listahan, minsay sumasakit ang ulo at tumutunog ang tiyan. Ganyan ang mga estudyante sa klase na ayaw lumiban. Pero di dito nagtatapos sapagkat ba marami ka bang barkada di ka na makapagtapos? Hindi lahat ng basagulero pala tropa ay di na magbabago. Ang daming basagulero noon na successful na ngayon. Huwag tayo magmaliit ng tao. Walang mali sa edukasyon, bata, matanda, may ngipin o wala. Bangon tayo. Mulat sa edukasyon. Kahit na tricycle driver, vendor, palinggero, magsasaka, kahit ano pang trabaho ng tatay natin, tayo ay babangon. Kahit working student ka pa, labor sa Sabado at Linggo pa, bangon tayo para sa pangarap, ha? Kahit ano pang sasabihin ng iba na hindi ka makakapagtapos, na hindi mo kaya, huwag kang lumingon. Dumiretso ka. Dumiretso ka sa daan na alam mong ikabubuti mo, ikabubuti ng pamilya mo, magsikap ka, mag-aaral tayo. Kahit minsan nakakapagod na dahil sa patong-patong na problema, pero kapatid, halika. Lumapit ka sa Diyos sapagkat ang Diyos, alam ang lahat, plinano niya yan lahat sa buhay mo. Pupunan niya ng saya, pupunan niya ng pagpapala. Kaya kapatid, pag naging successful man tayo, lagi nating tatandaan na di natin nakamit pag di tayo nagsikap. Nagsikap tayo para sa pamilya natin na sana sama-sama nating abutin mga pangarap natin. Maswerte pa rin tayong mga estudyante, ngunit hindi dapat makampante. Pagbutihin ang pag-aaral, tayong mapapalad. Nang sa ganon, makamit natin ang ating hinahangad. Edukasyon na mag-aahon sa inyo sa kahirapan. Edukasyon na tutulong sa iyo